Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. Action Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Kaadlaw na lang ang nabilin, oy Paskwa na. 48 diyas na lang saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo nga talakayon para karon nga adlaw. Pero antes sa mga isyo, ginapahibalo kamo nga sumugod karon nga adlaw, Nobyembre 14, Sabado, magabato na ang Aksyon Radio Bacolod sang mga entry. Pagi sa text sa aton, province-wide, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Province-wide na kita. Ang buot silingon, nangalapkap na ang sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod sa bilog nga probinsya. Karon nga adlaw na ha? Karon nga adlaw, Nobyembre 14, text na kamo. Ipadala sa numero 0963-2198-066. Ang masunod, ngalan ninyo, edad, address, contact number. Kompletohon ang detalya nga ginapangayo agod ma-validate ang inyo entry. Adlaw-adlaw, magpamatigid sa programa sang Aksyon Radio Bacolod. Kay pagsugod sang aton rapol, on air ini, lawagon ang tagdaog pagi sa kahanginan. Magkatawag ang Aksyon Radio Bacolod sang numero nga ginbutang sa pagpadala nyo sang entry, amo gani nga siguraduho ninyo nga nagapamati gikamo sa programa sang Aksyon Radio. Kung hindi makasabat sa sulod sa duha katawag, mabunot kami liwat sa banibag-o nga tagdaog. Paano makuha ang premyo? Ipadala mo lang ang 500 pesos ka-cash pinaagi sa Remittance Center. Sarang maklaim ang premyo, isakadlaw matapos malawagan kag nakumpirmarang entry. Antes magpadulong sa Remittance Center Hulatona nga magpadala sa kinahanglanon nga impormasyon sa pagkuha sang premyo ang admin staff sang Aksyon Radio Bacolod. Masugod na kita sa Nobyembre 16 sa Lunes na. Sa taga Bacolod naman, ang mga entry ninyo nga wala pa mabunutan, magapabilin kamo nga kwalipikado sa pagpakigbahin sini nga promo kag sarang gihapon makadaog sang premyo. Klaro na?
Oh, padala na entre, sugod karong adlaw. Sa Lunes, masugod na kita. Sa bilog nga probinsya na, kay ginasulit ang Bacolod nga nagpadala sang ilo entre nga wala magabutan, pwede pa kamo kapartisipar. Kwalipikado pa kamo kag makabaton pa sang premyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:36. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon.
Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41 na, DTX 500. Ang prime water bangod kay ginbasura na sang korte ang petisyon, ang temporary restraining order kag petisyon for declaratory relief of nullity kag ginfile sang grupo sang Amleg Tubig. Sa ambot silingon, arangkada na ang ila sini nga obligasyon pasalig sa Bacolod sa mga konsumidor nga tagaan 90-95% tubig ang bilog nga Bacolod. Ini panilagan tayo ni. Kung amo sini ang ila serbisyo, panilagan ta mas maayo, amo nang siling ko nga hindi makasarang ang basiwa. Ang ato niya, kung maayo malang ang pagplastar sining prime water nga ni, kag matuod nga maserbisyuhan kita sa sulod sang 24 oras nga anga hindi naton pagtilawan, nga abalabagan ginaton. Ang nagabalabag, ini balang nagaantos. Tay pila ka lugar de, Villamonte, ehemplo. Tiyamak mo may mga adlaw nga wala tubig. May adlaw yang kung hindi kakabugtaw alas 12, alas 4 sang kagahon, wala kaya tubig. Di maayo tani kung agi lang, tinuig na iniya. Hindi ka magbugtaw aga, wala ka tubig. Hindi ka magbugtaw alas 12, wala ka tubig. Di maayo lang ang serbisyo ni. Tiyari napasalig ang prime water. Nga serbisyohan katagaan tubig, 24 oras ang syudad sa Bacolod. So, tagaan naton kahigayunan nga mag-serbisyo, tigreklamos la. Amlig tubig kagiban pa niya, tiyari kumatabo ni, mataas ang balaran sa tubig. Di inatanan, inapaabot ba naton kung taas-taasan niya jutay, nga hindi mantuman gid nga malabot-labot pa man sa ato ni kasarang, okay na lang na. Sa mapatay kay mo sa pulaw bugtaw. Sumaka sa jutay, okay. Basta ang serbisyo mayo, 24 oras nga pagpatubod sa imo tubig sa imo puluyan. Tanong mo ni subong serbisyon nila, sigihon tagid ni. Timayla ka mo niya, kumain tubig nyo na. Ang amo niya, kasi gaantos kami alas 12, kag alas 4 sa gagahon. Mapulaw ka para makatubig ka. Ti sigihon talang ni, hasta 20 anyos. Anong klase serbisyo? Amo gani na, nga siling ko, wala ko yaga kontra. Wala ko yaga siling nga mahalitan ang empleyado daw. Luyag ko no. Hindi niya sa empleyado, kundi sa serbisyo. Kamu bala? Bugtaw kamo pimi, alas 12, alas 4, kumayo man. Tsimpo, pang ilugtulog mo, mabugtaw ka para makatubig ka. Tilawan ta, kung maayo ining prime water gani, kung makasupply malang siya sa tubig,
ang punto sa iba niya tinga ang kaluyag mo gidya nga magsulod ang prime mover, hindi ko luyag nga magsulod ang prime mover. Luyag ko ya nga makatubig ang madamo nga pumuluyo sa Bacolod. Luyag ko ya nga hindi magantos ang konsumidor. Amo na yung luyag ko. Sino makasabat sini? Basiwa. Ang basiwa di kasarang. Nagsulod ni ganing prime mover kini sa kasarang magserbisyo sa taga Bacolod. Amo nang rason ko nga ara ang prime mover para nga magserbisyo sa bilog nga Bacolod. Subantayan taman ang prime mover sa nga gadya pasalig nga maserbisyuhan niya kita sa bilog nga Bacolod. Subong ya, nagaupod kita sina kay porte ng pag-antos namon. Hindi na magwantang pag-antos namon sa serbisyo sang basiwa nga law-law gid. Tanan nga lon sa kalibutan inurot nila, wala gyapon mayong serbisyo. Ti sumandiay sila sa prime mover. Ti kung ikaw hindi ka magupod nga mayong serbisyo, 24 oras may tubig ka, nga hindi ka magpulaw, nga malasakit ka sa pulaw para makatubig. Ti amo na ni tsansa. Wala tulaton ta, lantawon ta kung maayong serbisyo sang prime mover. Buwas ng vlog kung daw medyo daw hindi amote kundi reklamo naman kita. Pero mientras tanto wala pa ganing matilawan. Ang ako niya simple lang tindog ko. Serbisyo lang kami gusto, mabayad kami gusto. Aksyon Radio Philippine Standard Time La 6, 47. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sabisan anong kaintangan Responsable at ang balita Pagdahil na ipalat na Magasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod mensahe, wala sang ginagawa. Sa 52, nagpalayag ang Department of Labor and Employment pagi kay Labor Secretary Silvestre Bilyo ginsabat ang pila ka mga pamangkot kag ang pananawa nila kung mangin problema sa mga OFW sa tion nga magpungko na ang bag-o nga presidente si Presidente Biden sa bulan sang Enero. Suno kay Bilyo, nagapati siya nga ang mga Pinoy nga mga worker dito sa Estados Unidos tratahon sang maayo. Kag wala sa pagkambyo abe, halin sa pagpungko ni Trump, bulos si Biden, daw hindi apektado ang aton mga OFW. Wala man sa madamo nga reklamo sa mga pag-atipan kag pagtratar sa mga OFW sa Estados Unidos. Wala man sa report nga ginabusuhan. May dutay nga mga reklamo, diskriminasyon kag iban pa. Ang malain dito sa Estados Unidos kung nagsulod ikaw illegal bla ni mga TNT nga ni kung sa aton pulong patago ng tago nga illegal nga ginpasulod sa illegal nga papilis, illegal nga mga recruiter dito sa pungsod Amerika. Amo lang na may problema. Pero suno kay Bilyo sa mga OFW daw wala kita problema dito sa pungsod sang Amerika. May mga report nga may mga Pinoy dito ang masain na mo ni. Ang tago na tago ang TNT, illegal nga nagasulod. Pero mas balain nga nagakatabo dito sa mga Pinoy, kamay ato dito Pinoy ang gasuksok libon kuno. Kadumdong gamot chimpo gira, ining gasuksok libon, kinta kolumna, ang buho sa mataya lang. Pinoy siya, itudlo ya, kung medyo dakuntra hapon kay tudlo ya ka, gasuksok libon, amo man ang kakatabo sa Amerika kuno. Tuod, illegal, pero sakit pa kay ang nagatudlo dito nga kung TNT ka, kapanago ka, inatudlo ka sa pariyo mga Pinoy sa presyo nga dako. Puwerte yung Pinoy, no? Sakit lang ba siya? Kung illegal, yes, wala question. Pero kung madakpan ka dito, sang citizen sang Amerika, okay lang. Pero kung madakpan ka dito kay gintudlo ka, sang pariyo mga Pinoy, nagasok-sok libon para makakwarta, ito sakit ba siya, no? Para makamani ka lang, manudlo kay mo ya? Puwerte. Amo ng panawag nila, gasok-sok libon, kinta kolumna. Ang Pinoy tumalagsahon, may abilidad. Mamanigid, bisan sa kalalataan siyang pariho ya, amo nang inareklamo to. Iba nagpala uli din niya bawa. Puwerte ba? Nagalit sa ton, kaugalingon taman nga dugo, Pinoy man. Pinanudlo to, ang mga gapanago, kadako gali sa bayad sina. Ti okay matani na, mayo man na, pero tani, ang magdakop bala, kano lang ya. Hindi kay Pinoy ya. Gapanago, Pinoy, panago yung tudlo. Puwerte o. Abilidad siyang Pinoy, hindi maintindihan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 56. Mabalik kami pagkatapos ini.
hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalaga... Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna La 7, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon
Radio